Kunti siya kaon. May tayo. May tayo. Burong TV. Ben, sige Ben. Nagtimpla mi ka ng lumpia. Nagpalagrapir. Nasi dodong bulay og dere. Dodong bulay og. Taruha sama Pino. Ini Pino. Oh iya, yan chilak sa mama. Lumpia ni mga parang lumpia ang among kita. Ito na mo review na ko ba mo review. Stop day. Ginaling mga kaborong lumpia onon, mga borong posto ni ron. Ako na akong giluto. Ako gigisal ang lumpia. Kuya Ben, ano na kong poto sa lumpia? Sa kutsara, ma'am? Stari ko, stari si Madam Poto. Ha? Sa kutsara? Cara ba? Sa kutsara ito. Ayo kayo, baga kayo eh. Hindi kayo makuhan. Okay. Uy. Oh, hindi mo. Kayo. Pero na bakura na eh. Namay na mat. Pwede ko kayo ng mat. Ha? Nagkaroon na ng photos na eh. Nagkaroon ng bakjam nga rapper ni Majoy. Dah, dudung matoy, cute. Sa mga borong, nagphotos sa Demi Kopya ng mga kaborong. Oh, amay wala tis nagluto lumpia na mong gitipla na mo ganiha. Mga bungkag ang pagka-hibos lumpia. Mga ricik, mga ricik, mga ricik. Kunti siya kaon. May tayo. May tayo.